Bon! Wow! Naka Michael Jordan ka! Give me 5! Magluto niya tayo ang pangasa? Huwag mo kaya may kasosi. Sa longket nila pa. Karakal, no? Natalong ka ni sa luto mo kan. Pesali ko na eh. May ako na eh. Kahit ang pasal yun ng bahay ko. Ano? Karakal mo na pasaling yun eh. Natin naman pasali. Alipin sabi may ako kami kasi din nande. Oh. Sabi pa alas 5 mako kami. Tampanulo naman sa lino. Ayun, may rabbit doon. Tara. Tignan natin. Yung rabbit. Ayun. Ala, ginapig pala to. Yung ginapig muna. Yung ginapig, Bon. Yung ginapig ni Eden. Oh, naubos nila yung damo, no? Oh. Ang bilis, oh. Nasaan yung rabbit? Ito yung duck daw, Bon. Yung mga chicken, oh. Meron pang isang ginapig dito, oh. Ayun, oh. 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 Yung rabbit, oh. Ayun, nakahiga siya, oh. Na, Bon. Luto na natin, Bon. Eat mo rabbit. Eat mo rabbit. Ang ganda ng mga sili, oh. Ayan, kasi natin na rin sila. Ha? Ang lahat kinakain na, no? Ay, ito yung dalawang ginapig nandito. Lahat kinakain. Oh, inubos na yung damo. Hindi sila mailap na, oh. Mama, ang ganda mo. Oh. Kamukha mo si Sharon Cuneta ngayon. Ah. Hello po. Magandang hapon po. Anong ulam natin ngayon? Hapunan. Tinapa. Makikain ako. Tinapa, longganisa, at saka putsero. Kamukha tayo. Oh, kamukha tayo. Pangit na, pangit. Hindi ka pangit. Ha? Hi ka! How are you ka? Wait, Lobos Tokyo? Ito. Sino? Si Bonbon. Si Bonbon yan. Oo. Hello po kamo. Hello po kamo. Hello po. Ito ang ating chef ngayon. Chef for today. Nanghihiwa ng kalamansi. Marami ang kalamansi. At nakatalupa, pero ano po, ayan, marap na. Ito yung bahay ni nanay. Bahay kubo. Bahay kubo. Oh. Malamig dito. Bahay kubo kayo. Lalo na pag madaling araw, kahit wala kang electric fan, malamig. Diyan ka na lang, Nay. Wow, ang sarap ng ano. It's like that then? Hindi, asito. Hoy, ang gwapo ni Bonbon. Oh. Smile, Bon. Hey. Smiley din. Hello. Ka. Hello. Ay ba galing. Loko. Hira. Dansid. Oh, dansin din na. Oh. Baka ilokos na, Bon. Oo. Ikaw nilokos. Oo. Okay, At parang kaya katang... Pagkira kang kayo po, sero pa. Ayaw mas like sa
Happy Valley, o nasika. Ang ganda talaga ng bahay ni nanay. Malamig dito. Ganda oh, yung taas niya. Pinahod ang tawag dito, Nema. Sa Kapampangan, ilib. Manyaman na rin tayo. Ito po, sausawan. Ito yung sasawan. Ayan na tayo. Oh, huwag kayong maingay. Mahusog na kami kung mukha na meron bagay. Ito masarap. Busog na pa. Kinapa. Balasena. Wow. Kuha ka ng nasi mo dito. Diet ako, ito lang. Kaya ni tatay. Kini ka makakarakuha ng bed. Yes, kaya nalagyan natin. Makukukya ni tatay. Where's Pika, baby? Oh, extra man mo. Ay, what? Ay, kaya ito. Ay, Oh, hindi yan mga talaran. Wala. Vegan. Eden, ayaw malukot. Gagaling guys. Oh my. Ito yung nagluto ng ano ngayon, Lapuna, si Apong Asak. Say hi, Apong Asak. Hi po. Oh, si Big Daddy. Dito ka, sipin tayo. Dito ka. Ka lang kinayater. Oo. Kain na po kami. Pika ka. Ang sarap. Maraming lato. Bon! Galing ka magbandayasap. Halika na. Lumunod tayo kay Nieter. Halika, Ter. Nakakita? Mesias na eh. Ano nga, ma'am? Masyado lang malapit yung electric fan. One way lang tayo, no? Importante magkakasundo tayo. May dalawang kwarto kasi itong mga tubo ko eh. Eden, dito ka, oh. Tabi tayo, darling. Tabi daddy. No. Alay tabi bonbon. Alay tabi kaka. Alay tabi bonbon. Daddy. Gusto. Dengi na! Gabi na! Basta. Tabi-tabi. What's water? Sabi na lang. Water. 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 Ayaw alay tabig. Alay tabig ako sa tabig. Water. Alay tabig ako sa water. Tubig na. Dami, oh. Ano ba, putsero? Kutsero. Putserong magulay, no? Kulay ang buhay. Magulay ang buhay. Kuya, gusto nga kamay. Mamaya ka pa. Bakit? Hindi ko pa makasabay. Sabay na lang. Para masarap kumain. Ano gusto mo? Fish. Mama, ito alay fish. Okay. Mama, meron hidden dress malang. Oh. Ang bawal ito, ginalagat mo. Pa. Oh. Ayan. Ah, ito din. Ay. Water mo. Pabigan? Ay, labig. Wala. Labig ya? Wala. Take kayo ng mga camera. Ay, labig. Ay, labig. Ay, saging. Oh, sorry. Sorry. Ay, labig. Ayaw mo kain? Ayaw mo kain? Maya pakain. Mamaya ka kain. Mamaya. Kapogi naman. Mamaya Bakit? kain.
Ba't tayo mo kumain? Laro-laro ka muna? Dito, Jessica. Hindi niyo tubig. Ito ang masarap sa ano, no? Yung talong ni nanay, no? Walang ano, walang chemical yan. Wala lumit. Anong kailangan doon na maramla? Sabaw tayo sa ground level. Gusto tayo, yapit pa? Awa. Hindi na, bisahan, paano ba maramla ka? I like this. Ayun, kumako. Kumaka. Yummy to. Tinapa. Mama, Nagre-record siya. Mama, Nagre-record siya tinapay na may mayanga pang tinapa. Mama, I like fish lang. Ayaw ito. I like fish lang. Oh, Kaya marama rin niya po nga sa kami, laging marin niya. Lana, kita ka lang. Ilang kanya marami po. Tayo na ang mga. Hindi na naman dito ako lamig na. I like labi. I like labi. Kaya saka po ako ni Eden. Sarap. Tapon mo. Hmm? Yan. Kunin na lang natin mamaya. Mama. My yummy. That's my yummy. Subo na, Jessica. Will you do this? Sabi si Kuya Bobong gusto din. Oh, sige. Okay lang po. Ito na? Wala, ano kakain? Mama, I like fish. Kaya ka Yummy fish. kumain. Yay, yummy fish. Mama, uy. Mama. Kita ka lang siya lang ba na una mo ni? Ang daming ulam. Yummy ulam. Ay, Arthur! Baby. Ito. No. Sabaw ka. Yan. May ano pali. Ay, kung kumat. Ano po? Hello. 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 Ay, ito na. That one. Ito siya lang Toy, ba toy, sa and apo. toy. Alin to eh? Toy, toy. Baka makagyan ako sa ganyan sa akin. Pagulo ng bako. Nagsipin kami. Hindi pa nga pa. And the sabon nila. Ano na naman si Maya? Ginawa ko na. Hindi ko alam, mamaya ko nito. That's good. Ang sarap ng ano? Ilocanong ano? Logalita, no? Hindi, pag Mama, ibigay lang. that's May lapit malaman na yan. Nano tel? Lalo sa Ano? O, din, lapit mo plato. Wala lang kaya. Taba-tabang kaya. Wala lang Santa Kalabaw. Ano? What? Meron pa? No? May tinik. Manyaman mo. O, din o. Ay, meron pa? O, gusto mo fish? Okay. Dami, Ano, dami nakapapatong? fish. Ito mo pa. Binili ko to sa Bigan. Dami fish. Mukhang yaman. Hmm? Napaiba ko na lang. Ano ba sa Ilocano yung masarap? Naimas. Naima. Ay, Pwede nahimas. sabihin mo, naima. Pwede naman ito. Nahimas. Halika po. Naimas. Nahimas. Tignan mo si kuya, oh, ang pogi. Ay! Bagay. Babay, Ay, babay. God bless you. God bless you. Alisin mo muna yung... Oh. Kapad-kapad na yung susulig na ngayon, ah. Buli-buli na itong bag. Beto na diyo. Mamaya ko nito. Nung pala nakamagbag kayo patuloy na. Ali, beri-beri na ito. Wala kolektor yan, ah. Oh. Pwede yung kolektor. Ha? Kain na po. Ban, hindi ka dito. Kain na po. Kolektor. Nang ano, Kuya. Ban.
Hindi ka na. Hi. Kain na po, tumingin ka kuya. Ay, ang tingin ka. Oh, dami. Kain na po kayo. Ito, masarap. Nadun na rin kain doon, mayaman na. Oh, kulay. Malasa na. Kulay sopo. Naimas. Kulay sapon. Naimas. Naimas po. Naimas, lagi. Amansa. Galing sa Ilocos. Amansa. Ano, mesa? Inokon labas eh, inokon lugar. Bigan. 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 Masarap. Kulay sopo na nga. Mabi mo nga. Ah. Kulang mo na yung cellphone ka. Bang makapag po. Kumain ki. Ano bang buli mo nak? Chicken? Crunchy. Ano? Fish. Nani po? No, our mama said, our mama Ikaw said, na ako ng mga hotel. Wala ko rin makapagod eh. You like fish, baby? May ilagay kang fish ni. Ganay na. Oh? mama, Bayarin ako. Wow. Kaya ko. Bengi mo. love you. Paggabi, konti lang dapat ang kinakain. Kaya hindi ka na magtatrabaho. No. Tate, no. Wala no. Love you. Love you Eden. Love you kaka. Love you Bonbon. Love you, Daddy. Love you, Daddy. Saan buli na ka rin eh? Love you, Mama Eden. Love you too, Dad. And this. Mantin. Kanya man, niya po nga sak. Gamat, hindi ko mabait ko sa mama. Oh. Naman. Mama, I like my fish. Okay. Saka kami ng Milo kami. Mama, meron pa? Niya ako kape. Mama. Asin niya tayo. Mama. Puta na mo, mga tana pa. Oh. Test ko walang wifi dito, no? Walang wifi dyan, walang wifi. Okay namin po. Punta sa sarap. Ayun. Meron, no? Subukan na na kahit nasa cellphone ka na. Balo lang yung pinapa. Naman lang ya. Tsaka rin tinapakan pa nilang bayo. Kain po. Ay, baka galing ni ka na ako ho. Alam mo ho. Galing ang vlogger niya naman. Ikaw naman ko, yung timo niya marado din ka doon. Chula, kiyak man na ako sa rin. Oh. Ang mamaya tawag na ang tatay. Wala akong yan ay. Yan, okay na. Yes, thank you, thank you. Mama, alis mo. Madama dir, nakatalong pesto ka. Mama. Dito, doon. Mama, alis mo asin. Ah, you want more rice? Siya ako niya sakto. Kumuha ako ng kanin sa rice. Ayan ah, second rice. Wow! Wow! Para kayo na siya. Tagisan mo ya? Diba? Labol-labol na po. Ini ah. Natag mga kiyakini, kay baleri naman. Dubibigyan ka niya. Dami na niya. Todo ka mga siguro. Ano, mahulog niya ito. Nangarabol naman ito. Naman na. Wala ako nilang. Alis subo, Mama. Kaya ng camera, oh. Alis subo, Ay po, Eden. kain na. Thank you. Ito, malakas ang Dami kain. lang. Malaking subo. Ah, Kain na kain. Wow. Sarap ng longganisa. Kain, kain. Food is life. Ito po, oh, nakailang ano na ako, talo. Kabi dyan. Wag na lang natin pakita yung ngipin natin, ano, tumakas na yan. Oo, tumakas. Hindi, sumama sa ilog. Yun lang kaya babalik. Hello. Ha? Wala nang body sa Philippines. Hello. Hello. Biasa na ba kaya naging kami ni? Wala nga kaya na isa sa ni. Eden, no? Misa na naging camera. Dati mamag ka niyan. Lakas nga panayam ka niya, no? Wow. Ito pinaka-the best na talong. Walang halong chemical. Wala. Oh, kinukuha lang sa backyard ni nanay. Ayun tayo ng Ako, kape ako. O kaya Milo na lang. Ha? Milo. Milo tayo, energy Pabili drink. ako ng Milo.
then Bobby Elinky, Bobby na. Ano? And then Bobby Elinky, Bobby. And then Bobby Elinky, Gabi na. Gabi na. Babay ka alin. Uy, sayang munta ka na pala yun yung bengi na. Ay, ka pala. And then? Okay kayo eh. Ay, tingnan pa. Hindi naman naman ang anak ko. Wala ka na pupunta sa palengke. Sarado na. Para kulmita pa nga niya. Ngayon, tutuki ka. Doon eh, may ang parakulan mo. Walang kasi Nagyumo nga rin ka po muna eh. Wala nga no? Ha? Yan mo yan. Oo. Yan na doon binuta rin. Magdapang binuta ito. Dahil ka to ang kululong dagikini. Mama, alin mo fish? There pa? Ang dami fish, no? Kuha ka pang fish. Oh. You like fish? Ha? You like tinapa? No. That's tinapa. Hi. No, it's fish. Hargan siya naman. Ano nga po nga ang masasabi mo sa ulam natin? Sarap. Sarap. Busog. Yummy. Busog ka? Ito pa nga kaya lang, masig na ako. Sigurado ka, tiyak pa kayo mo na. Ano eh? Makaga mo? Asan? Medya? Oh. Loko, Medya mo to. loko, igan Salipan. Ay mag-glass ka, pata kami salipan. Talagang ka. Milo tayo ma. Ako Milo. Gawa kami ng kape. Ako Milo. Milo ang akin. Okay. Ano naman? Hindi mo na ano yung ulam mo. May almusal pa bukas. Ang dami natin ulam eh. Oo, ang Dami dami ulam. ulam. Nga po nga sak. O, kumusta yung asawa mo? Ay, hindi okay. Hindi Baka okay. pagdating ko po, okay na siya. Ano? Thank you guys. You like Milo? Yeah. O, tingnan niyo po yung anak ko. Napabayaan din sa kusina to. Kaya ganyan yung katawan. Masarap ng Milo. Milo everyday. Anong masasabi mo sa hapunan natin, Nay? Anong masasabi mo sa hapunan natin? Sobra-sobra. Sobra-sobra. Sarapan ka. Oh, what about you? Ako rin, masarap. English yun ah. Masarap. Pa nga, kaya lang po. Alin ang pinakamasarap sa kinain mo? Lahat. Lahat Walang masarap. pinakamasarap. Lahat masarap. Hindi Ito, kayo longganisa po. Galing Ilocos. Masarap. Ano na? Aliyah? Oh. Ay,